see, 'cause I think I do want you next to me. You next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Wanna make you happy and then she goes 나만 혼자 남겨뒀어 대화가 필요해 너 먼저 나에게 Good afternoon. Good afternoon, guys. 1:34 na. 1:31. 1:34. And kanina nga, pagising niya, what happened to you? Bad dream. Bad dream. So, kaya umiyak siya. And, ang pangit pala ng weather. Di ba kahapon ang ganda? Yep. Ngayon, tingnan nyo. Nakaligo na pala kayong pareho kasi today is my mom's birthday. And then, magbe-bake kami ni Holly. Yes, we're baking a cake. Yeah. Electric Like flan, yung custard cake. Kasi request ni Papa. Tapos baka maggawa na yung chocolate cake. So, we'll see. And yung kapatid ko, mamaya papunta siya dito. At saka yung pinsan namin na isa. And sila yung magpipick up na in-order kong chicken, tsaka palabok. Tapos yung isa kong pinsan, tsaka sila tita, baka mauna dito. So, maya-maya dito sila. And tingnan nyo yung weather, guys. Diba? Ano siya, nag-erupt yung volcano. Pero ngayon tingnan nyo ang foggy and natakpan yung mayon. Don't go out, Mom. It's And freezing. it's not cold here. Well, Okay, it's let's go. raining. We're gonna open it. I'm so excited. Excited to bake. Yes. Nagpabili na akong eggs kasi kahapon, di ba pumunta ako ng SM, walang makitang eggs doon. Si Papa, nilabhan niya ako. Kinuskus niya yung tsinelas ni Holly. Tapos yung tsinelas ko. Ay, hindi pa pala ako kumakain. Ito yung luto ni Mother. Ito dapat na suot ko ay pang beach. Pang beach dapat tong suot ko. Ayan. Kaso, hindi naman tayo nakapag-beach. Kaya, dito ko na lang siya sinuot. Sa birthday ni Mama. Sabi si Mama nito ang nagpili. Sabi ko, ano yung suiting ko? Tapos nakita ni Mama yung yan na lang nag-green. Sabi ko, umuulan. Sabi, nasa loob lang naman tayo ng bahay. So, ayan. Merong kinuha si Mama kahapon sa SM na tinapa. Then, yung gulay na tira, ito kay Holly. Okay. I-play ko muna yung oven. Is it the Wala, i-charge ko kayo kasi mapa-flat kayo. Ay, pumuputok to. You know, we should set up. We should do that. Read ko muna yung ano. I know how to use the microwave now. You press power. Wow, professional. Nagtitiktok kami ni Holly and lumabas siya. Nag-alarm siya. Ang lakas niya kanina. Yan. Nagtitiktok It's gonna yung Holly. erupt? Yeah, it's still. I'm so excited, and I just can't hide it. I'm about to lose control, and I think I like it. I'm so excited, just can't hide it. Oh, Santa Town. We need white sugar first for our custard. White sugar. White sugar. Where I put these mixtures? Huh? Where I put this? So, ang gagawin ko ay dalawang maliit ulit na custard cake. Then, if my time, gagawa ko ng chocolate
sponge cake. Sponge? You don't need a measuring thing or anything? No. Well, that was... So 8 na yolk for our custard and Like just 1 like? No. yeah, just then 1 can of evap and 1 can of This one has more. condensed. Tapos ayaw ko masyadong may syrup kasi na ano sa cake. So, kayo na magtansya. Matigas na sugar. Do we need this? No, not yet. We're just gonna No. get the Eggs? eggs. How much? I need ako na. So, ito yung binili sa baba. Baba. Sa palengke. Diyan lang sa may tindahan. Nabili ako ng 12, 13, 14. 16 or 18. Is it working? Huh? Is it working? So this one is for the leche flan. So I will need the yolk. I'm gonna see how... This one. You cut it here. Do you know how to do it? Oh, just all of it? Yeah. You just need 8. So you separate this Okay. egg white. Okay, babe. What's that? The induction. This is... So I want as much as possible no white. No white? Mm-hmm. Okay. Do I Okay. crack here? Yeah, cool. We need a bag. Wait lang. Can you get this one? Oh, you already cracked. Now I'll do this because napaka-fragile ng egg nila. Just leave it there. Is this... Yeah, I'll do this one because yung eggs dito guys, mabilis mag-crack ang yolk. This isn't like this isn't Ang- Australia. I know, malambot yung ano nila. Ewan ko, basta yung yolk nila, napapansin ko din. Kahit nung ako, ilang beses ko na break yung yolk. I need it to be Australia eggs. Well, we don't have Australia egg. As in, ang bilis. Wait, can you crack it and I try to pour it? No, not this one. You just do mix because we only limited eggs. We don't have much eggs. I don't want to waste. And we don't have time to go to the palengke na. Wow. What's that? 62! 62! So, okay na yung sugar natin. Na-caramelize na natin. Ayan siya. And Is the sugar two. ready? Yeah, I need the strainer. Strain muna natin to para very smooth yung leche flan. Hold that green baba, please. Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Ba muna tayo, hindi ko pa nagagawa yung chiffon cake. Si Papa naririnig ko na nagiging siyang kawali na ang ingay ng ano niya, niluluto. Ang ingay pa ng ano niya. Bali, naglit siyang kawali ka na? Kinapalan. Ah, yan. Tumaga pa ba? Ay! Si Tito Dick pala. Tawagan ko si Tito Dick. Si Tito Dick. Okay. Mag-melt na ako ng butter. Ayan. Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine? I got this. Nag-melt na yung butter. So, you have to put the Milk. milk. Oh. I hate when cooks do that. No, because you have to do like this. Ah, smart.
natapos siyang konti. Okay. What about this powder? No, later pa yan. Think about you every time. I remember that it's over. Yeah. You never break, you never lie. You never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new. Ito na yung ating meringue. Then, ito na yung minix ni Holly. I-strain ko siya para walang lumps. Para smooth yung cake natin. Dapat may ganito kayong strainer, yung mesh. Kasi pinong-pino siya. Oh! Me. Ay! I have to redo it. Okay. Hold it. So heavy. Where's my other spatula? You threw it in the sink. You washed it. You gonna redo it? Yeah. But I have to do this first. Distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. It's almost like I can't stop. Kain tayo, guys. Ay, yung rice ko, mother. Hindi na, dyan na. Merong fried rice, makain ng fried rice. Holly, ano na? May natakbo din na shell baga, Jo? Sa egg? Oo, halion mo na lang. Ito kay Holly, egg and bacon. I just want it in my tin. Subuan ko siya. What time is it, Holly? 3:37. That was just. What's that? Hindi ko na una. Sino pa? Nice. This is, Mama Sharap. ito kailangan tong, tinapa siya guys, oh. Itsura niya. Oh. Too much?
Sorry. Bisita. Ganda! Halaya ko na duman. Kasubago ba? na kami ni ano. Tighalat ka na lang niya. Pag-text mo. Ano sira mo, te? Na kami daw. Te, parang nagsabi na lang kami. Nata, mabalik pa ka mo sa tabako. Kung magbalik pa si Joy, dapat mag-alas 4 kumalig din. What? Ay, I think this one. Tada mo dati dik bang ano, hindi siyang kawalit. Sa pulutan. This one is just... Yes, you did it. Ayun, hindi mo kay tita. Ano yan? Thank you. Kay Lola yan. Ano si Lola? Tulog. Ay, tulog. Siram sa gulay. Nasaan to ang gulay? So ano mo papa? Siram ang gulay. Kasi ano? Kaya ko nga niya ah. Pagsalusaluan Papa, natin. na kung ano malutong diit Kasi papagalo ng kakasakit na ba? Nagbaba na lang. Pagalo. Ano? Nagluto niya, nadugi yun ha. Nagluto. May dugi. Pulutan. ka na magkakain. Oh, dahil nga nadali nga masugibo mo ha. Ano na? Inaro na Ay, Mag-arugin mo. Nahiling ko talaga. kumain sila ng apple. Tapos yung chips. Ano lang, para ako ah. Blair! Diba sa plate oh? Yes! Ito yung pina-order ko na palabok. Ano ito ma? Ano ah? Ano po? Ewan. Ay, so hanap ni anak mo. Ano ah? Nagbakal ka mo? Dakulo na kung cornstarch. Ah. Ayan yung palabok and ito yung happy birthday ni Vine. Some candles. Oh, walang 60 tong nakuhang number eh. So yan lang. And ito yung kay mother. Ma! Sa'yo mo yung bulong ni ma ha? So malinis na dito. Yung cake natin nandito pa. Check natin. Cakes. Oops. Ayan. Hindi na talaga nagpapapigil yung ulan. Maghapon na siya. And yung ating cake, ilalabas ko na dito sa oven. Kunin lang natin yung mittens. So, gagawa sana ako ng chocolate sponge cake. Kaso, yung pinsang ko, yung pagtawag ko, sabi niya, dadaan daw siya ng Graceland, bibili siya ng ubi cake. So, sabi ko, wag na lang ako chocolate cake kasi ang dami na nating cakes. Ito dalawa. So, ayan na yung itsura ng ating custard cake. Guys, ang lungkot naman ng weather today. Miss ka na lang pagpabalik mo. 4:51. 4:50. Wala pa yung manok. Wala pa yung isa kong pinsan tsaka tita. Yung tita tsaka mga pinsan ko wala pa. Check, 6:09 na guys. Nandito na raw si tita. At si Poging Jackie. And may pamangkin Lucas. Dito sila matutulog. Ano na? Ano yun man? Maura. May mata malakaw. Sobra po rin. Sino yan? Nagigibo pa pa ng kian. Ay, nasi Mian. Yan na sa room. Turog pa na si... Nangin turog. Ay, yan na sa mga bisita ni Ma. Ang ingay ng bahay. Nandito na yung yung ube from May. May, say hi. Hi. Etong pa-cake. Eto, may cake. Ube. Sa background kang vlog. Yan ha. Outro. Outro. Take to. Sa background.
siya na. Ano nga sabi ko, may dala siya na ube, cake from mama. Tingnan natin. Sige, tingnan Tingnan natin yung Tingnan natin yung cake. cake. Sana tama yung spelling Ano ni ba? ate. It's okay. It's okay. It's okay. Baka lang sa middle. Okay, let's check the Okay. cake. Puro ka na namang game. One bread. Everybody hold on. Wow. Divine talaga. Ano natin? Ayan. Sure na. Isa to sa pinakamasarap na ube Cake sa Oo, Graceland. sa Graceland. Ay, ang ganda. Thanks, May. Ay, favorite ni Holly. Ube. Yeah, I like that. I like that flavor. Holly, this is ube. Ube, yummy. Sinabi ko nga sa kanya. This is ube. Huy, ito ibang kinukuha. Ibang bet nito. Pero, hello. Pera na ako dyan. Pero na daddy. Ibang ube ang gusto niya. Gusto niya ube 100. Ayaw yung ube cake? Yeah. Buksan natin yung palabo kasi. Mainit pa nga eh. Medyo mainit. Jack, paano nga ano? Lagi masirang ang ano niya. Kaya siya nagsikat dahil sa palabo. Ilan may mga akurayan. Ibubuksan ko sa palabo. Can you please be quiet? Libak-libak na yun sa I'm palabok. opening the palabo and you're saying something. Puta, malaki may video. May video nga. Hindi, may sirawan na pa. Okay, okay na. Shush. Yeah. Pasensya na guys, ang ingay. Andito na naman ka. Ang dami na naman namin. Kaya maingay. Blair wants to play hide. Kasi ngawin daw to. Kasi baka... Tita ever mo dali. Wow. Oh, ma-vlog na naman suputa. Bakit niya kanya ni house? Sige, vlog sa game. Tabak mo man ni house. O, sa garden. Para ba sa jack-jack? Buksan mo. No. Pwede hindi magparalibog. Nag-unboxing po ako digdi. Ang background ko, ang iingay. Walang tatay sa pamilya. Wala talaga. Ang maingay na pamilya. Tingnan nga natin, B. Wala pa yung chicken. Hoy. Ay, dapalabo. Ilawan mo na nga. Oh, wow. Ang suwa kayo. So, kinagnan nila. Kinain na susuwa? May suwa na. Ade. Buksan ko na. Ilagay na natin doon. Ilagay na ko na ano. Ang ingay ng family. Ay, may paper plate tayo. Mag-paper plate tayo kung gusto maghugas. Para walang hugasan. Yes. We have paper plate. Ilagay ko na dito. Tapos yung custard cake. Malabo. Sabi gaya ito, tumatanda kung sabi kong ibubog minudo. Ngayon, pina-crispy, pinapatak, pinapritos ko lang. Ano yung alabang nyo? So 60 itong number. Yan, may kasabag mo ba? Kandila. May kasabag mo. Nakakakal ka dyan? Yeah. Where is it? Ay, thank you. Parang si Papa, kang birthday ni Papa 60. 26 pala. Ganito kami pag magkakasama, may lingan na blurry. Paso. May pa. 1, 2, 3. Labog. May laba. Wow. Ay, naputol. Nahulog. It's my turn na Eh, yung isang custard cake. Uy, mo na nga ni.
May nagsisigawan na po. It's my turn nga, nila. Sino yun? Ngayon ni Blair siya magbukas ng pinto. Nagkatong si Clyde. Si Kuya, may pigpag-bigyan. Ah, yun yung pangalawa. 1, 2, 3. May mga exhibition. Kaya ang pwede yun, masama ko musa. Kaya nga, si Papa, favorite. Parang nga siya yung may birth. Ay, Sabi ninyo kaya, pwede kami Ay, wow! Ay, sala. Floppy! Magkukulos. Mali yung lagay ko, but... Yeah. Okay lang. Ako siguro flat. Bakong flat kasi yung but... Ayan, lagay na natin. Ay, ayan ka. Ganun. Parang, kaya nga Tapos ipatong mo dito. okay. Para may assemble mo yung isa. Bango. Si Holly favorite ini. Favorite ko ni Holly. No? Super ano. Hindi siya Creamy ang ano. Paano kayo ni pag-stop? Kayo po natin. Yun na yun eh. Are. Sa taas. Sa tatik kasi Tapos ano daw? Paano mo mahihiling? Sa phone mo? Hilingan daw Ako na. kayo ni... Sa Ligaspi na. dahil sa tabakot nila ginagawa. So, dahil ako daw yung pagbibigay. Hilingan mo. Connect. Okay na dyan. Dapat may naman. Sarap pa. 어지럽기만 해 이 많은 소음들 그렇게 오는 거야 너의 시선은 깜빡이는 눈이 내게 입 맞춘대 언제 그랬냐는 듯 내 앞에 다가와 Oh 틱톡 틱톡 눈을 굴려보내 힐끔힐끔 또 쳐다보네 볼 듯 안 보일 듯 독한을 보내 날 담기엔 이 밤이 너무 짧겠지 아슬아슬해 보여 네가 날 흔들 때 숨막히는 chemistry 이건 게임이 아니야 너도 알잖아 우리 불 끌었다 기다려 rewind Baby it can burn it up 지겹지가 않아 Just let it flow with me Our chemistry 끌어왔나게 가까이 Don't stop when you're all die 느려질 틈 없는 긴장 속에 널 다툼해 내 손끝에 놀아나는 걸 알면서도 빠져들어 너 벗어날 수 없게 틱톡 틱톡 잔을 채워 너의 deeper deeper 자꾸 쏟아지네 천천히 조여봐 내 숨결까지 위태위태하게 함께 춤을 추자 아슬아슬해 보여 네가 날 흔들 때 숨막히는 chemistry 이건 게임이 아니야 너도 알잖아 우리 불 끌었다 기다려 rewind Baby it can burn it up 지겹지가 않아 Ganun mas makikinig. Masarap may game kita. Mas magiging send mo sa ko. Bet ko. Send mo. Ano, perfect na sa Wala na. Para may pagpilian. Ano pang perfect? Saan ano repeat yung mga? Perfect mong ginaran. Perfect. Perfect. Ano yung handa ni Mama? Wala pa yung order namin na chicken kasi si Joe, yung pinsang ko, na traffic, may uling siyang binili, hindi na aabot, naluto na ni Papa yung isda. Ayan. So meron tayong isda na may palaman.
Tapos, ayan yung cake. Ayan pa yung cake. Yung isa, kinain na. Yung iba. May kalahati pang leche flan doon. Pero hindi ko na sinama. Smile birthday, girl. Ayun. I don't know a lot about life. Half of the day I'm just trying to survive. Stay in the light. I don't know a lot about love, but I bet it better not include giving me up or cut people up. Yeah. So to save my sanity, you be you and I'll be me. I can't change your destiny if you don't wanna be free. But if there's one thing I know, then it's okay to let go, let go. If there's one thing I know, then it's okay. Mo si Pama pa. Ikaw mag-kiss, Auntie Divine. Kisan mo, kiss, dessert. Yeah. Hali-halian mo, hali-halian mo. Narinig ko na. Bye na. Sarap pa. Haloy, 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 haloy. Okay. Ay, si Oli. Si Oli. Si Oli. Makanta mo Dahil pa man. Makanta. Ma-picture muna kita. Picture na kayo kamong gabo. Oo, kalat nyo na. Okay, ikaw na dyan ko. Aro kayo ni pigigibo ko. Aro kayo ni pigigibo ko. Oh, diba? Mingan. If there's one thing I know, then it's okay to let go, let go. If there's one thing I know, then it's okay to let go. It's okay, it's okay, okay. It's okay, it's okay, okay. It's okay, it's okay, okay. To let go, let go. It's okay, it's okay, okay. It's okay, it's okay, okay. It's okay, it's okay, okay. To let go, let go. Yeah, I know a lot about you and all the unbelievable pain. Happy birthday to you. Happy birthday. Ay, kasi, single. Kids, dito tayo sa likod ni Lola. Dito. Come on, boy. Dito lahat. Come on. Dapat 0.5. Ha? 0.5. May, mami na. Ang tawag niya. Ay, halika sa likod. Lumang kayo sa bro. Ika, Ito lang natin. Ano? Dito ka na ta. Dito tayo. uy, ano na? Sige na, come on ta. Dito, okay. Hindi na siya kami ang Hoy, dali na, Clay. Duman na pero. Come on. Hiling naman ako. Iyo, hiling na. Ha. Happy birthday. Isog, isog. 1, 2, 3. Happy Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Wish mo na lang. Pakisura. Another baby to come. Yay! Happy birthday. Si Blair. Blair, come on! Kain na. Si Blair, nag-walk out na si Blair. Wala pa yung wala pa si Joy. Wala pa yung manok. Wala pa yung manok. Masarap yun. Ano yung hanap ko ng ungit? Tangan niya. Sarap ng barbecue. Okay. Ano na ako na yun? You want fish? Sit Here, oh. Ay, ang sarap ng barbecue. Kalabok. Kuha ka na. Kaya ko. Siguro isa. Sa arap pa yan, inat maubos. Digdi ka na, boy. Kumakaon ka siya. Digdi ka lang sa table. Not there. English ito, ah.
Dahil magkano naman. Wash hands. Yan ang maurago ng tilapia. Pasukan na naman. It looks like this. Yeah, it looks good. Gabi. I-mix muna kutaan. Sira mo ng barbecue. Yung ano. I-mix muna I-mix muna to. Wait mo. I-mix muna. Mix muna na. Di ko man, kaya ito siya idaan. So, kuya po, Kamnam. Yeah, mix mo muna na. Abutado na yung maluto. Here, ito ko. Sabi ko, itudrani mo. I want egg. Hindi ako. Kaya nga, sabi ko si Joy nga sana. Hindi ka man nagtanong ako. Mine. Si Joy sa oring, may anong na oring. Anong tama sa oring? Ito, that's my Idang-dang. Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Oh, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa, why did she go? I met her back in 2005. It was her crooked little smile that caught my eye. Time went by and it was her and I. She promised me to never leave my side, but she left me here alone. I know it's dumb, I still check my phone, cause I can't move on. Whoa, why did she go? Whoa, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa, just tell me, why did she go? Whoa, why did she go? Whoa, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa, just tell me, why did she go? 지친 하루 끝 문득 들려온 너의 목소리, 따뜻한 그 말, 조용히 피어난 노란 봄. 웃는 네 모습을 보면 괜히 심장이 빨라지고, 너랑 걷는 이 길 위에 시간이 멈췄으면 해. 눈빛 한 번이면 충분해. 그 어떤 말보다 우린 깊게 이어져. 지금 이 느낌 그대로 계속 바라볼래. 조금만 더 이렇게 걷자. 지금이 너무 좋아서 이젠 말해도 될 것 같아. 널 향한 맘을 내가 먼저 다가가도 돼. 그냥
돌려도 한 번쯤은 웃어줘 괜히 잊고 싶은 듯 만들었다 놨다 계속 붙어있고 싶다 바짝 넌 아무렇지 않은 척